guys! Welcome back to my channel. Today's episode is unique kasi we're not doing any makeup or skincare, but it is part of our self-care, which is our hair. So today we have a special guest. Ang ating special guest is Ate Pat. Ay, hindi. Now, this is Bong. Hi, Bong! Yan. So, si Bong actually, ano siya, barber. Barber siya, pero he learned how to do ladies' hair din. Sa ating vlog ngayon, syempre, we will make it a little bit educational. So, nagbuo ako ng title. It is the 5 questions you need to ask your hairstylist. So, minsan kasi kapag pupunta tayo sa salon, pupunta lang tayo sa salon without na parang, wala lang. Gusto natin ng ganito ng buhok. Pero, hindi natin, kailangan din natin i-organize. Kasi, hair is our crowning glory. So, ito yung, especially sa mga girls. So, ito yung parang sinasabi nilang bad hair day. Tsaka kapag, di ba may kasabihan si Coco Chanel na a girl who cut her hair is about to change her life. Yon. So, today, I will change my life. Kasi I will be cutting my hair. A few minutes later. So, ang first question ko is, what do I need to do before coming to the salon? For example, tumawag na ako sa salon. Nag-appointment ka na. So, kay question ko, what do I need to do before coming to the salon? Sa Australia kasi, kapag nakita nila na wala kang ID or hindi mo kilala yung mga professional barber, hairstylist, ibibigay ka nila automatically sa mga sa mga apprentice. Kasi dito kasi mahalaga yung apprenticeship eh. Oo nga. Eh, syempre kapag apprentice nga, ayun nga, papakisan ka nga nila. But anyway, pagpunta mo doon, sabihin mo may appointment ka and then just look for the professional, like a senior hairstylist. Because, and then when you need to ask for them if kapag hindi ka aware or hindi mo kabisado yung place, are you really a senior hairstylist? Parang ganun lang. Oh, pero do I have to do something like mag-wash na ba ako ng hair ko? Hindi, kasi dito, typical dito, once na magsabi ka ng wash ng hair mo, i-wash ka nila. Problema is babayaran mo yun. Every request mabibayad yun. Mag-blow dry yung hair mo. Pag winash ko yung hair mo, bago kitang gupitan, automatically may bayad yun. Tapos dito din sa Australia is like, kapag nagpagupit ka, yung gupit mo is automatically $35. So, equivalent to $35, equivalent ang hirap naman. Mga 1,000. Siguro mga 1,300 naman. Tapos, depende pa sa hair length na ibabawas sa'yo. Kapag binawasan ka ng 1 inch, automatically $5 yun. So, above the price yun. So, kung $35, halimbawa, 3 inch ibabawas yung gusto niyang gupit, $15 above the price, it will become $50. Eh, nag-shampoo pa siya. Pag nagpa-shampoo pa siya, $10 yun. Siyempre, pag nagpa-shampoo ka, i-blow dry yung buhok mo, additional fee uli yun. Kaya medyo tumataas yun. Magugulat na lang yung babae na, ba't ganito yung price, di ba? So, ang una pa lang alamin natin, before you coming to the salon, Here. is here, dapat, yung unang-una is your budget. Your budget, and then... Yan, alam mo yung process. Kasi kapag andito kasi tatagain ka eh. So, alamin mo kung i-shampoo pa ba or ano, kung ganon. Dito kasi kung sa Australia, dapat direct to the point ka kung anong gagawin mo. Kasi pag once na may na-request ka pang shampoo, shampoo, blow dry, additional pay lahat yun. Unlike sa other shop na package na yun, automatic na yun. Dito kasi hindi, talagang lahat. Binabayaran dito. So, kaya iba, kapag mga babok nila gusto na magpagupit ng maiksi, ginugupitan nila sa bahay, tapos ipapa-repair na lang nila dun sa salon. Para medium length na lang. Magandang tip yun na, Bong. Especially ganun yung ginagawa ng iba. Diba, mga babok nila. Katulad ng buhok ko, kung gusto kong gandito, gugupitan ko na siya ng medium. Tapos, pero hindi ka nang papasalo, dito na ako eh. Oo nga. No. Ano pala, luckily, housemate namin si Bong. So, ngayon is lockdown. So, hindi na kami pupunta ng salon. And we think of doing the vlog.
So pinakita ko sa iyo yung gusto kong haircut. Kasi yung request niya is yung So the second question, curtain. The second question is, will it suits me? Tingin mo? Of course, magsusot naman sa'yo yun. Oo. Kasi merong Pero, iba na parang, ewan ko, may mga ganun bang hairstyle na may pakita sa'yo, tapos yung pala hindi bagay sa kanya. meron ganun. Pero, Paano mo sinasabi yun in honest way na hindi siya ma-offend yung client mo? Siguro yung, hindi ko alam. hindi, actually, for me, kaya naman gawin siya, pero, kailangan mo siya i-maintenance, or, hindi naman porket pagkatapos mo maligo, natuyo yung buhok mo, ganun na agad yung buhok mo, hindi. Kailangan mo siyang i-blow dry din. Ma-achieve naman yon, especially sa mga buhok ng babae. Ma-achieve naman, kaso nga lang, kasi meron kasi kunyari bilog yung mukha, pero gusto niya mag-bob cut. Magiging kamukhang ano na siya, mushroom. mabilog. Okay lang yan. Depende sa gusto nila eh. Kasi may mga customer na pag gusto talaga nila, gagawin talaga nila. Gusto nila, pag na-request nila, gusto talaga nila. So, ang answer sa question na yun is, it's still customers preference, tsaka yung kanyang confident na idalhin yung sarili. Kasi hindi mo naman siya pwedeng kontrahin sa gusto niya. Ay, customer yun. Pero, meron din talaga na hindi talaga binabagayan yung gupit talaga. Oo. May binabagayan talaga yung gupit. But anyway. So, sa akin bagay naman. Kasi malapad yung noo ko, di ba? Ay, oo. So, matatakpan siya little bit. Magkakaroon ako ng contour color. Yan, may tayong collab yung manok. So, ngayon, nakikita mo na yung buhok ko, di ba? So, anong tingin mo yung aking hair type? Mas may hair type. Napakatik ng buhok mo eh. Thick yung buhok ko. Tapos sa ano siya, Yun nga lang. Kasi anemic ako, so nag-hairful ako. Actually yung hair fall kasi natural din naman yun. Like, sabi nga nung nag-train ako sa Qatar, yung 50 to 70 hair fall a day is natural. Natural. Pero pag naliligo kasi yan, nagkakaroon ka talaga ng hair fall. Pero, merong tips dyan and then techniques na dapat hindi mag-hair fall. Na para maiwasan yung hair fall. Which is like, kapag naliligo ka, dito malamig dito, di ba? Kailangan mo siyang i-warm. Pag maliligo ka, syempre warm. Pero pag i-rinse mo siya, cold water. Kaso ang hirap pag malamig na. Yung ulo mo lang naman, parang yung ulo mo lang. Yung ulo lang. Oo nga eh. Moving on with our fourth question na tayo. With this haircut, do you have to style it every day? You need to. Yeah, I have to. If I want to keep the Kasi may katulad niyan, yung buhok mo may hati. Kailangan mo siya laging i-blow dry. Matanggal yung hati ng buhok niya. Kasi nga ito fringe to. Lalo na kapag curtain bank na ito. Kung gusto ko maging mukhang Korean everyday, kailangan ko siyang style. And with our last question. Yes, sa katulad kong hindi ako masyadong particular sa hair. So, ano yung masasuggest mo na product ko that I can do sa regular or sa daily basis? Product? Product or paano ko siya alagaan siguro. Siguro. Do I have to use something special shampoo, especially sa hair condition ko na hindi sa'yo naman, okay naman hindi naman dry itong buhok mo. Healthy nga ng buhok mo eh. Yung scalp lang yung problem. Kung yung scalp, kung nagkakaroon ka ng balakubak mo or something na sinasabi mo na dry scalp, lahat kasi sinasuggest sa amin is yung shampoo na mild shampoo. Oo. Mild shampoo shampoo lang. Pero sa'yo, wala naman ako nakita eh. Oo, kasi binawash ko siya lagi. Wala ako nakikita. 20 minutes later. So, yan na guys, ang ating finished Simple product. lang. Parang biro lamang. Yes, simple lang, pero rock. So, thank you for watching and Tingnan mo thank you, yung likod. Bong. Bye-bye.